Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational and informational purposes only. I cannot guarantee you will make money nor will have the same experience as mine in this video. I'm just showing you different websites, apps, and methods that have the potential of making money. I'm not also a financial advisor nor expert in such thing, so make sure you always do your own research first. Magandang araw mga tol, JaysonB channel to. Ngayong araw na to, evolved natin yung mga pet natin. Parating na daw si boss, kaya kailangan malakas yung mga pet natin. 12 hours na lang bago dumating si boss, kailangan malakas na mga pet natin. Sabi kasi nila, pag mataas daw yung level ng pet mo, mas malaki yung makukuha mong token. Tingnan mo ito yung sample picture nila. Ito. Kung titignan nyo yung sample picture na to, itong si Rudolph at itong si Spike, naka-evolve sila times 5 DMG. Kung makikita nyo mga iba, hindi sila naka-evolve, kaya parang 0.2 lang makukuha mo pag na-damage mo daw si boss. Ngayong araw na to, i-evolve natin yung dalawang pet natin, si Spike at si Fang. Yan guys, kung nakita nyo, meron akong 7 na pet. Ito naman yung farm. Unang-unang gagawin ko, bibili muna ako ng DPET sa pang case swap. Kasi isang pet, 3 DPET token ang kailangan natin, kaya bili ako ng 6 para 2 yung ma-evolve natin ngayon. Ang 6 na DPET, 2,000 pesos. Yung guys, pumasok na. Bayad tayo ng gas fee, 5 piso. Yun, 6 na DPET. Tapos punta tayo sa may DPET. Tingnan muna natin kung sino sa kanila yung natin, pero tingnan natin si Pang. Yung yung speed niya 74, attack 138, tapos yung buhay niya 863. Next, tingnan natin si Bugsy. Si Bugsy naman, buhay niya konti lang, attack 57, pero malakas siyang magbigay ng silver. Kung si Fang, HP niya 138, attack, so medyo si Fang. So si Spike, mahaba buhay niya, tapos yung attack niya 130, yung speed niya 34, pwede. Yung silver niya 82, tapos si Fang naman, speed, mabilis din, attack niya
buhay niya 889. Si Bugsy, medyo mahina si Bugsy. Ito si Fang, medyo rater si Fang, may kakaiba to eh. May sungay, may ano, medyo malakas itong si Fang na to na may pakpak. Si Fang na muna ano natin, evolve natin. Evolve na natin. Ayan. 3 DPET ang kailangan natin, guys. Tingnan natin kung anong mukha ni Fang pag na-evolve na natin. Bayad muna tayo ng gas fee. 55 pesos gas fee. Pero hindi pa yung final ano na yun, guys. Yung gas fee niya. Yan na, guys. Yan na. Bangis na Fang. Nakatakot ah. Ready na. Level up natin. Para medyo lumakas pa. Pero kaya 234 yung ano, kaya kailangan magtira din ako kay dun sa next kung ano yung si Spike. Tira ako ng mga 100 para ma-level up ko din siya. Siguro hanggang 14 to si Fang. Gawin natin ng level 14. Bangis ni Fang ah. Yan o, 180 na attack niya. Tapos yung buhay niya 1226. 190 attack. Critical 15. Speed 82. Bangis na. Pwede na siguro to. Next naman tayo si Spike. Ito si Spike. Evolve natin si Spike. Parang ano lang eh. Pero buhay niya 1446. Tapos attack niya 130. Tingnan natin kung ano itsura niya. Natin kung ano itsura na yung Spike. Bangis ah. Nakakatakot ang itsura ng Spike. Hindi mo makanta. Busin na natin yung gold natin kay Spike. Level 19 na tayo, guys, mga tol. 3 days ko palang linalaro pala to, itong DPET, my DPET na to. Marami pa ako mga darating na videos tungkol sa my DPET, kung ano yung dapat gawin nyo, lalong lalo na sa mga papasok pa lang sa my DPET. May mga tips ako sa inyo. Gagawa ko ng mga tutorials para hindi kayo magsisi, para pag umpisa kayo alam nyo kung ano gagawin nyo. Yan, guys. Ready na mga dalawa kong ano. Excited na ako. Lusubin si boss. 12 hours na lang. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Maraming salamat. See you in the next video. Don't forget to subscribe. Pakihit nyo na rin yung yung bell para sa mga susunod kong video ma-notify kayo. At huwag na rin kalimutan i-like na rin
para kumalat Kulit mo, nasan yung ba yung algorithm tubo? nitong video na to. Maraming salamat mga tol. See you in the next video.